Hi guys, good day ulit sa inyo. So, meron na naman tayong discussions ngayong November 13, 2019 at ito yung part 1 sa review natin sa mga PSE stock trendings. So, sa discussions natin na to is yung first 5 natin, si GFC, PPG, FNI, KPPI, saka si WLCON. Okay? So, bago natin idiretso ang pag-aaral natin, so basahin mo muna ang disclaimer natin sa video na to. Okay, punta na tayo sa ating discussions. So, ang first na pag-aaralan natin is si GFC. So, alam naman natin guys na long-term downtrend itong si GFC kasi nga yung MA100 niya, itong violet line, yung mga prices is below sa kanya. Actually, ang immediate na resistance niya itong si MA20 natin, which is itong yellow line. So, nag-draw tayo ng trend line at yun nga ang sinasabi ng indicators is tsaka price action is down na down itong si Jollibee. So, ngayong araw lang na to is nag-down siya ng negative 3.09%, kahit na nag-declare siya ng 1.35 peso na dividend. So, wala tayong makitang short-term na upside movement kay Jollibee. So, ang bias natin sa kanya is pwedeng maglaro siya sa trading range na to kasi so around around 10% trading range kasi itong RSI niya is malapit na ring mag-oversold, pero hindi natin alam kung hanggang saan ang ibababa ni Jollibee kasi once ma-break niya tong 213.20 na kanyang price, hanapin natin yung next resistance. So, ang next resistance niya is 201.97, which is may downside na around 5%. So, in the short term, in-expect natin bumaba si Jollibee ng negative 4.38% kasi nga itong RSI is pababa, tapos itong MACD is nag-diverge na siya. So, yung blue line is nasa baba din, which is indicator ng pagiging bearish niya. So, yun ang bias natin for short-term trading is hindi maganda si Jollibee. So, para dun sa mga long-term investors naman, so, okay siya kasi mas mura yung mabibili mo ngayon si Jollibee. Kaya lang, mind you guys, hindi maganda yung previous earnings ni Jollibee dahil nga dun sa mga acquisitions na ginawa niya sa mga company na lugi yung mga earnings. So, tignan natin sa mga susunod na weeks or months kung magre-recover ang price ni Jollibee. So, tignan natin ang public sentiment kay Jollibee. So, meron siyang meron siyang negative selling na 124.34 million pesos. So, lahat ng indicators natin ay nagsasabi na bearish siya. So, ilang araw na rin guys na nagbebentahan yung mga foreigners sa kanya. So, 1, 2, 3, 4, 6 days na siyang selling. So, hindi pa natin nakikita kung hanggang saan yung pag-stop ng kanyang selling. So, sabi ni Click and Run, dito lang ako sa 180 GFC. So, may nag-aabang kay Click and Run. So, malamang long-term investor itong si Click and Run. Yan, pati si Akiro, sabi niya, chance na ulit kay JFC. Yan. So, may mga pwesto at siguro malamang mga value investors itong mga to. Si Justin, so nag-aantay siya ng cash dividend. Okay? So, yun yung bias natin ngayon kay Jollibee. So, ang next discussion natin ngayon ay si PPG. Tignan naman natin kung anong nangyari sa kanya sa araw na to. So, yun nga guys, yung previous trend line na drino natin is nandito pa rin. So, previously, ang bias natin is pataas itong si PPG. Kasi nga, yung previous volume accumulation niya ay maganda. Kasi kung titignan mo dito, previously, merong mataas na volume dito na pumasok. At nung sumunod na mga araw, may red candle siya. So, pero yung selling volume na yun is masyadong maliit. So, alam natin na may humahawak sa stock na to. So, yung
last 2 days nga nagkaroon ng magandang candle niya. Kaya lang ngayong November 13, so nagkaroon siya ng indecision candle. Kasi nga ang nakikita natin dito is meron siyang negative earnings. So nitong third quarter. So based sa logic lang natin, possible na malapit na ito sa kanyang peak. Kasi nga hindi maganda yung kanyang earnings. So based sa trend line niya, meron ka pa ring upside na medyo malaki pa rin nasa 7% to 9% ang target natin na upside. Kung nakasakay ka dito, pwedeng antayin mo muna to, or pwede ka na rin mag-start ng iyong profit taking. So trail stops lang para sure na yung profit natin sa stock na to is nandito pa rin. So yung kanyang RSI is maganda pa rin naman. So hindi pa siya ganun ka oversold. Tapos yung MACD is nag-i-start pa lang siyang umakyat. So sabi nga ng mga kaibigan natin, so nasa AOTS siya. So merong alignment of the stars. So sa ngayon, ang bias natin is hanggang dito sa peak na to ng ating previous resistance line. Okay? So punta tayo sa public sentiment dito kay PPG. So tignan natin kung anong sinasabi nila. So meron nga siyang net foreign buying na 114k. So lahat ng indicators ay bullish. So nag-accumulate pa rin yung mga foreigners natin dito. So tignan natin ang mga social live feeds. So okay. So hanap tayo kay PPG. So sabi niya 100k challenge, 8 days sold all muna. So nag profit taking na tong si candlestick natin. Si Naruto Uzumaki. So mukhang bullish pa rin yung kanyang bias dito. Si Mercury Planet naman. Ayan. Dennis Oy naman yung kayang dinidiscuss. Tapos itong si Inday Milyonaria, nagta-thank you na kay PPG. So sa tingin ko marami nang nag-uumpisa mag-profit taking dito kay PPG. Kasi nga, ayun nga, malapit na siya sa pinaka-resistance natin na major. Tapos, pwede mag-coincide dito sa ating trend line. So, yun ang bias natin ngayon kay PPG. So, next natin is si FNI. So, paborito natin tong si FNI kasi nakailang bounce play tayo dito. So, yun nga, kagaya ng sinabi natin nung isang araw, i-clone natin to para makita natin yung kanyang trend line. So, merong malaking possible na upside dito kay FNI. Kasi kung titignan mo, yung previous 4 days niya is nag-downtrend siya, di ba? So, maraming naipit dito, nag-negative 14.72%. Pero kung titignan mo yung chart niya ngayon, nagkaroon ng bounce. So, ilang days, up to 3 days nag-bounce dito sa price na 1.81. So, sa ngayon nga, naging positive siya. Meron siyang 1.87 na current price. Kasi, ang nakita nating catalyst is yung kanyang earnings. So, meron siyang net income na positive 18.29%. So, silipin natin yung kanyang volume. So, sa araw na to, after magkaroon ng red candle na maliit na negative volume, meron siyang volume dito na medyo malaki. So, posible nag-start mag-accumulate yung mga big players natin dito. So, kung titignan mo kasi yung RSI, maganda na rin siya. Nag-bounce siya sa reference natin na 50%. Tapos, although medyo parang pababa yung, yung MACD line niya. So, hanapin pa natin yung ibang resistance line niya. Kung magba-bounce trade ka dito, so possible dito siya umuntog. So, tingnan natin kung ilang percent ang possible profit natin dito kung magkaroon siya ng good bias. So, meron pa siyang iakyat na around 4.28% sa short-term trading. So, kung ma-break niya tong resistance na to, ang next resistance level natin is nandito sa 2.1. So, positive ang bias natin ngayon kay FNI kasi maganda lahat ng kanyang indicator. So, upside yung kanyang trend line, maganda yung candle niya, saka volume, saka RSI ngayong araw na to. So, ngayong araw na to, nag-gain pala siya ng
3.89%. So, tingnan natin yung sentiment ng public kay FNI. Okay, so meron siyang 1 million foreign buying. So, lahat ng indicators ay maganda. Yun nga. Guys, kung titignan mo ha, lahat ng net foreign is green dito sa stock na to ngayon. So, malamang may nag-accumulate at nag-anticipate na maganda yung earnings ni FNI. So, tignan natin yung social live feeds. Sabi ni Naruto Uzumaki. So, meron siyang pinipredict na malaking trading range para dito kay FNI. So, yun ang bias niya. So, kay candlestick naman, sa wakas, merong signal, lupit ng nakabid sa 1.87. So, yun nga, nakita natin kanina, malaki yung bid volume. So, may humarang para hindi bumaba yung price niya. Sabi ni Trax, FNI, bought FNI at the closing. So, marami na bumibili ngayon dito kay FNI. So, ito pala yung sinabi niya kanina. So, sabi ni Oshiguro Demon Samurai, so, sino kaya ang nagbid neto? So, merong 4 million bids. So, laki pala ng volume neto. So, merong volume support tong si FNI at in-expect natin in the short term is meron pa rin pwedeng trading na gawin dito kay FNI. So, yun yung bias natin kay FNI. Punta naman tayo kay KPPI naman. So, tignan natin siya. So, previously, may drawing na tayo dito ng ating mga trend lines. So, silipin natin yung nangyari sa kanya sa araw na to. So, ngayong araw na to, nag-negative tong si FNI kasi nga, gaya ng sinabi natin kahapon, although uptrend yung overall chart niya, nagkaroon siya ng profit taking na malaki nung ma-meet niya resistance level na 15.29. So, ang dami nagbenta dito nung pa-close na siya. So, ngayon, gaya ng in-expect natin, so nag-down siya ng around more than negative 5%. So, umaalis yung mga traders natin dito kasi nga ayaw natin ng ganitong indecision candle or Dow G. So, in the short term, in-expect natin magkaroon ng next resistance dito sa trend line natin. So, kung mag-support tong resistance line natin sa 13.08, pwedeng magkaroon ng maliit na bounce play dito. So, malaki din siya, around 10.31%. Yun ay kung magkakaroon ng magandang signal yung candles natin after niyang mag-support dito sa line natin, dito sa resistance line natin. Kung babagsak siya, dito naman sa trend line natin siya titignan. Pag hindi pa rin, kung masyadong negative yung sentiment ng market, is pwede pa siyang bumaba dito sa next support which is negative 16%. So medyo malaki din yung selling volume niya ngayon ha. So nakalabas na kasi yung malalaki dito nung isang araw eh. Although green yung volume natin guys, tignan mo naman kasi yung yung formation ng candle. So ang daming nagbenta nung closing nung nakaraang araw. So yung RSI niya is downward, although very bullish pa rin naman yung kanyang MACD. So yun yung bias natin ngayon kay KPPI. Tignan natin yung public opinion kay KPPI. So merong sumasalo na foreigner So meron siyang 287k na volume na sumalo. So nung last 3 days is nagbentahan, tapos ngayong araw na to is may nag-support na foreigner sa kanya. So hanapin natin ang sentiment ng ating mga public. So yun nga, parang sinasabi ni Sabo dito is nauntog siya doon sa resistance line natin. Sabi ni Yanwick, pwede to sir, pero ang baba ng support niya tomorrow baka nasa 12.8. So sabi ni Naruto Uzumaki, mag-support kaya ang resistance. So parehas kami ng bias nitong si Naruto Uzumaki So pag na-break mo kasi itong resistance line na to, so yung next na resistance mo is yung doon sa trend line. So
nakikita natin medyo negative yung bias dito kay KPPI for the short term. Okay? So, lastly, pag-usapan natin si WLCON. So, paborito din natin to si WLCON ha. Kasi kung titignan mo yung chart niya guys, so simula nung mag-IPO siya, yung price niya is umakyat ng 216%. So, ang laki na ng kinita ng pera mo. So, times 3 na siya, di ba? So, napansin nga natin ito nung mga nakarang araw is uptrend yung movement ng kanyang price. So, nagkaroon na rin siya ng initial breakout dito sa price na 16.99. Tapos, kung titignan mo yung volume din guys, laki talaga ng volume dito kay WLCON. So, pag nakakita ka ng mga ganito, malalaking volume, tapos yung RSI pataas, yung MACD ay buka, tapos yung price chart line mo ay pataas, pati yung mga MAs, so lahat bumubulong na sa'yo na itong stock na to is talagang aakyat siya. So, yun nga ang nangyari, umakyat siya at binutas pa niya yung isang previous resistance natin na 17.46. So, kaya lang kasi nung kahapon, medyo nagkaroon siya ng inverted hammer dito. So, ang in-expect ko nga is bumaba siya ng konti muna dito sa trend line bago siya umakyat. Kaya lang sa sobrang bullish ng market natin dito sa WLCON kaninang umaga is nagkaroon ng malaking gap up. So, around 1.51% nag-gap up siya. So, ngayong araw na to is umakyat siya hanggang 3%, more than 3% ang gain niya. Kaya lang nung closing is bumaba ng 2.3%. So, tingnan natin yung bias ng public kay WLCON. Kung ano ang mga sinasabi ng ating mga friends dito sa Instagram. So, ang net foreign buying niya is 48.65 million. So, medyo malaki ang sumasalo na foreigner kay WLCON. So, lahat ng indicators natin ay nagsasabi ng bullish. Ayun. So, yun nga guys. So, tignan mo yung mga volume niya. Ang lalaki. So, wala akong masyado makitang selling sa kanya itong previous week natin tapos itong week na to. So, merong foreigners talaga na nagda-drive ng WLCON. So, yun ang gusto natin sa mga stock na uptrend. So, anong sabi ni bullish trader? TP breakout. So, yun nga, breakout nga nangyari sa kanya. So, sabi naman ni Sabo, WLCON, net foreign buying at 48 million. So, laki nga ng net foreign buying natin. So, sabi niya ulit, winner. So, tuwan-tuwa itong si Sabo. Sabi naman ni ARC, may similarity ang galaw niya nung last year, November 2018. So, kasi nung last year, nung mag-breakout siya dito sa consolidation niya, dito, nagtuloy-tuloy yung pag-angat niya. Umakyat siya ng mga around 37%. So, parang ganun din yung galaw niya dito. Pero hindi natin alam. So, tignan natin. Kung sakali mang hindi magtuloy to, so, expect natin mag-rebound dito sa resistance line. At pag nag-rebound siya dito is mas aakyat pa yung price. So, sa ngayon, hinahanap pa niya yung high na susunod sa kanya. Then, expect natin yung lower high niya. So, sa ngayon, ang sentiment natin dito kay WLCON is positive at nakikita natin parang may iaakyat pa siya. Pero tignan natin guys kasi 'di ba bulong-bulungan ngayon yung tungkol sa trade war. So tignan natin kung kaya niyang magkaroon ng new highs. So kaya nga itong araw na to is nagkaroon siya ng new 52-week highs. So magandang indication to para kay WLCON. Okay? So, ito yung first part ng ating discussion sa top 10 na stock trending dito sa PSE market natin.